guys, welcome back to my channel, Kalime Online po. Sa mga bago dyan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please po guys, subscribe na po kayo at mag-join po kayo sa ating membership. At huwag po ninyong kalilimutang i-click ang notification bell para palagi kayo updated. Okay guys, ang ating barya ngayon. Alam nyo, nakakita na naman ako ng isang 1 piso 1996 at wala siyang mint mark, no? Pero ito yung unang 1996 1 piso BSP na nakuha ko noon. I mean dati, no? Wala siyang mint mark, ayan siya. At pinag-ingatan ko na ito simula nung natuklasan ko na wala nga ang mint mark ito. Kahit hindi na ganun kaganda ang kondisyon ito, nung nilente-lente ko, wala talaga akong nakitang bakas. Diba? Kahit luma yan, nung kagaya nito, ito yung pangalawang ating nakuha na 1996 na wala ding mint mark. Kahit di na ganun kaganda ng kondisyon niya guys, alam nyo po, may makikita pa rin. No? Meron pa rin babakat dyan eh. Dito sa part na yan, nandyan ang kanyang mint mark. No? Kahit may mga tama na yan, may mga damage na yan, kuya na yan, kahit over na siya sa sirkulasyon, ay babakat pa rin dapat yung kanyang mint mark sa part na yan. Itong 1996 na ito, wala din siya. No? Halos pareho siya nung unang 1996 na ating nakuha. At kanina, bago ko yung ginawa ng content ngayon, eh syempre, tinignan ko muna yan kung mayroon ba. At tulad ng isa, wala rin siyang bakas ng mint mark dyan. Kahit naman mapudpud yan, makikita pa rin po yan eh, di ba? Kahit mawala na sa kanyang talagang yung forma, di ba? Tulad niya, yung pangalan niya na pudpud na, pero nandyan pa rin, di ba? Ayan, at kaya baliktarin muna natin guys, no? Gawin lang natin examples tong sa reverse niya, yung mga stars, di ba? Ayan, no? Yung stars, likas na mas maliit siya sa mint mark na. Pero, tingnan nyo, kahit naman kastado na itong barya na to, nandiyan pa rin siya, babakat pa rin siya. Ayan, no? Di ba? Tatlo yung stars sa babae. Eh. Kahit wala na yung mga tulis niyan, nandiyan pa rin. No? Yan po ang aking pinupunto. No? So, dapat talaga, kung walang, kung meron talaga itong mint mark at kahit napudpud na yun, makikita nyo pa rin at banaag pa rin ninyo yung kanyang mint mark. Kaya naman guys, doon po sa may mga hawak dyan na 1996, sa pakitignan po ninyo, kasi nakakadalawa na po tayo eh, no? Hindi pa naman natin sinisigurado 100% na meron nga talaga ganito. Kaya ang iisip ko lang kasi nakadalawa na tayo, no? At ang inaantay ko, yung makakuha tayo ng 1996 na at least extra fine condition, no? Or kahit extremely fine condition, kasi doon talaga natin mapapatunayan, no? Lalo tayo siyempre maganda ang kondisyon, tapos wala talaga siyang mint mark. Ayun, dun pa lang natin mapapatunayan na meron na talaga sigurong lumabas na 1996 na walang mint mark, no? Kaya guys, no, i-comment po ninyo kung meron kayong hawak na ganun, no? At least extra fine condition, tapos walang mint mark. I-comment po ninyo, tapos patingin, i-post nyo sa Kalime Online Facebook page. Picturean nyo guys yung malinaw para makita natin, at kahit mga ilang pirasong picture na malinaw yung naka-zoom. No guys, no, wag po yung malabo kasi pag 1996 eh, medyo karamihan, medyo luma na yan eh. Eh sa edad ba naman yan, di ba? No. So ayun po ang aking hinihiling sa inyo, no. Sana merong magpakita ng kanilang 1996 1 piso BSP series coin na walang mint mark. So ayan. Tapos sasagali tayo sa nimista. Mustahin natin yung status or yung value na itong 1996 na ito para ma-update tayo. Okay. 1996 1 piso BSP. Click natin yan. So mga hindi pa nakakalam ng end at nimista guys, sa Google lang. Ito yung example dito is 1997 1 piso non-magnetic. Now from 1995 to 2003 is non-magnetic, no? 1995 1996, ito, no, 1996, wala naman na ding sa comments dito sa nimista na meron nga ginawang ganun. So wala, hindi nga tayo sigurado, hindi tayo tiyak kahit meron na tayong dalawang nakikita na walang mint mark. So 50-50 pa rin tayo dyan kasi nga mamaya mo
Mamaya niyan napudpud lang yan or pwedeng error. May mga ganun kasi, no? Pwedeng error na sa pagka-struck ng barya hindi nagawa yung mint mark. So error po 'yon, 'di ba? Maaring ibig sabihin pag error hindi siya variation. So error. So 1996 sa 30% guys, no? Sa extra fine condition ang value dito ay 25 na. 25.71. Ayan, tapos may magtatanong, meron po bang value yan? Meron na bebenta po ba yan? Di ba? Marami kasi nagtatanong sa mga viewers, especially mga baguhan sa pagkukulik. Ang iniisip agad nila yung value. Lalo't yung mga common, pag nakakuha sila yan, gusto nila agad, ang kanilang nasa isip ay maibenta. Which is, hindi naman din natin masisisi. No? Ganun naman talaga guys, di ba? Pero pag lumalim po ang ating pagkikilala, no, at yung pag ating hilig sa pagkukulik ng barya, hindi nyo na po muna iisipin yan yung magbenta. Ang pagbibenta po kasi lalo't nagsisimula pa lang kayo, no, advice ko sa inyo guys, kilalanin muna ninyo yung ating mga barya, BSP series coins. Pag nakilala nyo na yan, malalaman nyo yung mga dapat i-collect, yung mga variation ng barya. Pag maraming maraming na tayo, saka dyan na po natin isipin kung paano tayo makakapagbenta, no? Kasi magiging habis na rin natin yan at pagkakakitaan na rin yata. Pero sa ngayon, kung bago ka pa lang, huwag muna. Magparami po muna tayo. Ayan, no? Ayan, tapos guys, no? Yung mga bago dyan dito sa ating channel, huwag po ninyong kakalimutan mag-subscribe at pakiyon yung notification bell para palagi kayong updated. At ako po ay nakikiusap din sa inyo na mag-join po kayo sa ating membership. Itanong nyo lang kung paano dapat meron po kayong GCash para makapag-join po kayo. Ayan. So hanggang dito na lang po ang ating content. Maraming salamat po guys. Out muna tayo. God bless you all.